So yun, what's up mga idol, samahan nyo ako, mag-unboxing tayo ng bago kong helmet. So finally nakabili na ako ng aking bagong helmet. So mga idol, dream helmet ko talaga yung KYT brand. So yun, nakakatuwa kasi yung pinambili ko dito yung naipon ko sa pag bebenta ko ng mais. So sa pagbibreed ko ng mais, dumami sila, tapos syempre nabenta ko. Habang nagbebenta, naiipon. So yan, finally nakabili ako ng KYT helmet dahil sa mga daga. So ang nabili kong helmet, ang pangalan niya ay yan, ARBOLINO replica. So, wow, ang bigat! Tara, buksan natin. So yun mga idol, nabili ko yung KYT helmet sa LEMRAI, no? Sa LEMRAI motorcycle accessories and helmet. So yan po yung sticker nila. So located to sa Pembo. So kung taga Makati kayo, may dun lang siya sa may Talipapa, sa may packet ng staff house pa Target. So yun, tara buksan natin mga idol. Yun, nabili ko siya, tapos may free siyang KYT. Wait lang, maingay yung aso ng kapitbahay namin. So yun, may libre siyang jersey, may libre siyang long sleeve KYT. Yan ang kanyang libreng KYT long sleeve. So size niya large. Large na lang kinuha ko kasi wala na daw medium, kaya okay na yan kaysa naman wala. So yun, so tara, dun tayo sa helmet. Yun yung excited ako eh. So, kasama rin siyang hirap pag pag hawak mo lang yung camera. Yun, shit. So yan na siya mga idol. Yee! Excited much. So meron siyang, syempre may kasama talaga siyang helmet bag. So yan, tinin, you know, aking bagong helmet, ang ARBOLINO replica. So mga idol, ang size niya ay XL. So XL lang po. Ganda, no? Sarap tignan yung pinag-ipunan mo. KYT TT course ARBOLINO replica. So yan mga idol, excited na akong ilang ride siya. Yan. Yun mga idol. Yan. Grabe, solid. Nakakatuwa na nakabili na ako ng bagong helmet. So yun mga idol, ito na siya. Yun po yung aking nabiling bagong helmet sa LEMRAI motorcycle accessories. So yan mga idol.
goods. Yan ang aking bagong helmet. Yeah. So yun lang mga idol. Wala lang, bilinag ko lang yung pang unboxing ko kasi sobra akong napaproud. So yun lang mga idol, mamaya ako na to tatanggalin kasi di ko pa naman siya gagamitin. So yun, shoutout mga idol, shoutout sa lahat, shoutout doon kay kuya sa LEMRAI accessories, LEMRAI motorcycle accessories. Usually mga tinda talaga nila to helmet na KYT, kung makikita nyo naman dun sa Minay Day ko at pinost ko. So yun lang mga idol, hanggang dito na lang yung video natin. Keep safe, ride safe sa inyong lahat. Peace you. Yeah.